So, nung hapon, tumawag si Emissary sa akin. Matagal na kaming friends niyan sa cellphone. Pero first time niya ako i-add sa Viber. Ayan o, nakalagay dyan. So, in-add niya ako, call me. O, sige, opo ma'am. Tumawag ako. Sinabi niya sa akin na, oy, yung papers mo, nasa table ni Bing, ha? Kailangan mo yung pirma ni Bing, crucial yon. At si Bing, hindi yan basta-basta. O, sige po ma'am, ano pong kailangan? Ganun. Ang kailangan niya ay baka makatulong ka sa paglabi ng RTC Judge ng Iloilo, Regional Director ng DPWH sa Negros, tapos isang Assistant Regional Director. O, sige ma'am, ganun po. Tapos, ayan, sinend pa nga yata niya dyan. Sinend pa niya yung mismong details na yon. After namin magtawagan. O, sige, ganun. Ang pinapalabas kasi nila, the fourth signature is Bing Guanzon. Bing Guanzon's signature is crucial in the approval of Duterte Youth. Pero bago pa niya ako tawagan, umaga pa lang, alam ko na apat na yung pirma. So, sinakyan ko lang, yes ma'am, sige po. Sabi ko, ano ba naman to? Talaga namang gagatasan pa ako. Ayaw pa talagang nasa table niya, naka-hold. O sige, after 1 week, January 25 na, nag-message uli. Ron, I'll ask Com to sign Duterte Youth na today ha. Basta keep end of the bargain. Alam nyo, tumawag yan January 25, nag-message January 25. Kasi January 30, alam naming lahat, ilalabas na ng Comelec yung master list of all approved party list. So sabi ko, ano ba naman to sina Guanzon, no? Approved na nga kami, apat na nga ang pinapalabas niya. Ayaw niyang ilabas sa table niya. Basta kailangan mag-commit sa favors na hiningi niya. O sige, committed, ma'am. Tama, paglabas ng listahan, 5 yung pirma ng Duterte, pang-5 si Bing. So dumaan ang lahat ng buwan. Ang nominees namin, nung pinirmahan niya, di ba, inuulit-ulit ko na, lampas 40 ang apat. So dumaan ng ilang buwan. So, bago mag-eleksyon, pasok naman sa batas, nag-substitute ako, tapos 34 years old ako, eto na, nagwawala na si Bing Guanzon. Kung makikita nyo dyan sa chat dyan, ang proclamation day ay May 22. Sa dyan, bago mag-May 22, sabi niya, please, ano ha, yung obligations mo para wala ka ng problem sa proclamation mo. Wala, hindi namin na-deliver yung gusto ni Bing Guanzon. Hanggang ngayon, hanggang last week, hinahabol kami ni Bing Guanzon. Ang paulit-ulit na lang niya sinasabi today, Ronald, you are disqualified, Mr. Cardema, ano ko ba naman? Okay. Kaya nga sinasabi ko na today, ma'am, wala na akong pakialam kung makaupo kami o hindi, kahit sino sa amin. Kung takutin nyo kami, ika-cancel nyo kami. Sige, i-cancel nyo kami. Matanong ko lang very briefly, no? Anong powers mo para i-grant yung mga hiningi? Wala! O, so bakit? So kaninong powers lang ba yan? Hindi, alam ng buong bansa. Gusto ko nga malaman bakit ikaw ang, sabihin na natin, pinipwersa niya o binablockmail niya para ituloy yung mga, kung sino man yung nilalabi niya. Anong powers mo? Wala akong powers. You were not a congressman. You were just a political officer. Yes, ma'am. Sinasabi ko, wala nga akong powers na ganyan. Kaya nga. So parang anong motivation niya na dadaanin niya sa party list mo para i-pressure ka na sinasabi mo, wala ka namang power. Ang naiisip ko lang dyan. Yun ang gustong intindihin din namin. Ito, hindi naman talaga natin maintindihan kung anong sinasabi nito ni Bing Guanzon. Pero ang naisip ko lang dyan, itong tao na to pwedeng ipitin. Di ba? Yung papel niya dumaan na sa ibang commissioner, pirmado na, kinuha niya yung papel sa table. Ikaw, referring to you. Yung Duterte yun. So iniipit ka para ano? Iniipit. Teka. Iniipit ka dahil lang sa hindi mo ma-push yung appointment? Dahil hindi na-push. Hindi mo na ibigay yung favors na request mo. Kaya nga tinatanong ko, may power ka ba na i-push yun? Wala. Kanina ko pa nga sinasabi mo. Hindi, because we're trying to establish motives. Wala nga powers. Why would Commissioner Guanzon use you to get what she wants? Ito, discussion naman ito. Sino lang ang may power? Saan? To grant that. Presidente. Oh, yun. Isang tao lang sa Pilipinas. So ikaw yun, parang ang tingin niya, ako naman, hindi ko naman sinabi. Hindi, ikaw yung parang kumbaga conduit niya para sabihin kay Presidente na, Presidente, i-appoint mo itong si Judge or si... Siyempre, naisip ko, naghahanap na naiipitin at naipit ako. Tapos, siyempre, lahat na ng pwedeng favors. Okay. So, para lang maliwanag din. Kasi, hindi man alam ng publiko rin kung anong connection mo, di ba? So, yes, you're NYC chair, but... What is that? Can the NYC chair actually convince the president to appoint a judge? Wala. So, in the same vein, I would like to think that Commissioner Guanzon is, well, let's just say intelligent enough to know na kung nilalapitan siya, bakit yan? Bakit ikaw? In fact, she said yun that. Lang ang sa akin, no? Bakit naman ikaw? Dahil lang sa... Anyway, but those speculations are something... Let me put it differently. Clearly, you did commit yourself to this deal. And you said it a while ago. Sabi mo nga kanina, committed kami. And also, in your text here, yes ma'am, definitely. Yes ma'am, fully committed kami sa inyo. Padala lang ninyo yung mga papeles and all that. So, you were negotiating already. Ito, sinasabi ko sa inyo, bago pa siya nagsabi sa amin, alam na namin niloloko kami kasi nga 4 na yung pirma. Ngayon, kilala ko yan si Bing Guanzon na medyo may konting ganun sa Comelec. Mataray yan, nagwawala yan. Ang alam nga sa Comelec, pag dumaan yan sa hallway, hindi ka tumayo, papagalitan ka, pag sasakay ka sa elevator. But anyway, sige, go ahead, good. Moving on. Paano kami magnono sa kanila? Isipin nyo na lang, sir. So, tango lang kayo ng tango basically dito. That's what you're saying. So, sinakyan nyo lang? Sinakyan ko lang. Oo. Okay. All right.